Oh, 912 minus 456. 2 minus 6. Ano? Oh, mahirap yan. Baliktad. 2, tanggalan mo ng 6. 0. 0. Hindi ah. Oh, 5 minus 8. Cannot be na naman yan. Cannot be. Umiram ka ng isa kay 8. Yung sa katabi niya. Si 5 magiging... Ano? Umiram ka. Oh, 7 minus 3. Meron kang 7 apple. Hiningi na lang yung 4. Ilan yung natira? 3. Oh, 3. Ayoko silang bigyan. Lagyan ko ng bato sa loob. So, bilang yung time natin sana na makapagpahinga. Pero siguro, huwag po natin pabayaan yung pag-aaral ng anak natin. Kalan po! May ito. Seryosong usapan to. It's module time, mga kailyan. Budol na naman. Saglit lang, ayusin lang natin tong camera natin. Saglit lang po. Saglit lang po. Saglit lang po. Iya. Kasi mo na kalubom niya yung camera na kasi ini. 1, 2, 3. Okay. Let's start. Oh, ayan na. Mat. Mas gusto ko yung mat kasi genius ako sa mat. Mat. Para daw po mahirapan. I love mathematics. But mathematics doesn't love me. Ayun. Mathematics. Hindi nagmumuna. Kapay tayo Ilocano mo. Amwem, tika ba ilam, iti panaglabas seleksyon mo. Nya ba ti gadget? Minus mat ne. Siguro yung gadget, yun yung difference sa English. Diamond, Google search ti Ilocano. Difference ano ito yung subtraction. Kapag subtraction, difference. Kapag multiplication, product. Kapag division, quotient. And kapag addition, sum. Galing ha? I'm still fresh with that kind of lessons. Oh, let's start. Kumakain ka naman. Hirap naman nito. Oh, 912 minus 456. 2 minus 6. Ano? Oh, mahirap yan. Baliktad. 2, tanggalan mo ng 6. 0. 0. Hindi ah. Sinabi ko, borrow. Ba't ganun o? Oh, ba't ganun ako pag naganito ako? Mahirap siya. Ito. Yan. Yan. Medyo mahirap siya kasi 3 digit. 912 minus 456. So, 12 minus 6 cannot be. 1 minus 5 cannot be rin. So, borrow ka ng isa dun sa 9. Gawin mong 11 yung 1. Then, i-cross out mo ulit. Mag-borrow din si 2 ng 1 doon kay 11. Magiging 10 lang siya. So, para sa kanya, sa bata, medyo mahirap na to. Kaya, ako na lang. Ba't ikaw? Let me do it for you. Magiging 8 siya, yung 9, yung 1, 11, magiging 10 lang yan. Then, magiging 12. Ayan.
12 minus 6 equals 6. 10 minus 5 equals 5. Then 8 minus 4 is 4. So, ang difference nila is 456. Galing ha? Mahirap kasi siya mga alien. Itong anak ko, hindi naman sa ano, pero may kahinaan din siya. Nagmana sa akin. Kaya mahirap sana yung 3 digit na isolve. Medyo tricky kasi yan. Check natin kung tama yung answer natin. So, pag-check dito, i-add natin tong nakuha nating difference dito sa kanyang subtrahen. Yung nasa taas, yun yung tinatawag nilang minuend. So, i-add natin yung 456 to 456. 6 plus 6, 12, carry 1. 5 plus 5, 10 plus 1, 11, carry 1. 4 plus 4 equals 8. Plus 1 equals 9. So, correct po tayo mga alien. Nakuha natin yung 912. Yun yung minuend. Galing ha? Ano po yung pag-check dun sa answer natin sa subtraction. Subscribe. Oh, next. Mahirap din kasi ito. Kasi yan nagbilang-bilang kape. Ito itong kahirapan minsan pa sa modular. Mas mahirap pag sa Pilipino. Kaya po naming mag-asawa mga kailian. Nagtatrabaho yung misis ko, nagtatrabaho din ako. Pero Siyempre, ako, naiiwan. pagdating sa gabi, pagod na kami. Gusto na rin namin sanang magpahinga. Pero kailangan pa rin namin asikasuhin to. Ako, asikasuhin yun. Wala naman akong sinisisi dito, pero yun lang yung kahirapan sa side ng isang parents kagaya namin mga kailian. Lalo na kung may trabaho. So next, 8,576 minus 3,875. Oh, kayang-kaya mo na yan. Ha? Lahat, tanda mo surusurong. Anong kinakain ko, guys? Ansera nyo dito. Oh, 6 minus 5. 6 minus 5. Wala, Diyos ko, pinanuno na pa eh. Tindam, ikatam tilima. Tindam, ikatam tilima. Maroon din na bati. May isa. Oh, 1. Doon sa tapat ng 6 at saka 5. Saan ba? Kung ano yung sinolve mo, doon mo itapat yung answer mo. Bakit 6? Ang high-blooded na ka. Akala ko 6. Huwag lang naman pala. Kasi isa Oh, 7 minus 7. 7 minus 7. Tanggalan mo ng 7. Ilang natira? 0. 0. 0. Oh, Binabalik 5 minus 8. Cannot be na naman yan. Cannot be. Umiram ka ng isa kay 8. Dun sa katabi niya. Si 5 magiging... No. Umiram ka. Magiging 15 siya. Sino na? 15. 15? O yan, ilagay ko dito. Doon sa taas. Ito. Yan. Tapos yung 8, i-cross out mo. Anong i-cross out? X mo. X ko. Mm. Yan. Dahil kung umiram ka sa kanya ng isa, si 8, umiram ka ng isa. Ilan yung natira? 7. O 7. Gawin mo siyang 7. Oh. Sa tapat niya din, oh, 15 minus 8. Ugod-ugod ka. Sige na, tapusin na natin to para magbabay na tayo. Kasi matagal to. Maabutin tayo ng oras dito. 8 minus 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, 7. Sulat mo yung... Ito. Doon sa tapat. Yan. Doon kung saan ka nag-solve, doon mo itapat yung answer mo.
O, 7 minus 3. Meron kang 7 apple. Hiningi na lang yung 4. Ilan yung natira? Tatlo. O, 3. Ayoko silang bigyan. Lagyan ko ng bato sa loob. O, number 4. 1. 503 minus 178. O, meron na namang baro-baro yan. Ano ba yan? Baro na naman. Can I borrow your phone? Hindi na. Banat. Nakaturog ako. Sige nga, si 3, gawin mong 13. Si 3, gawin kong 13? Oo. Yan na naman tayo na Tapat mo. doon sa... Yung sa tapat ng 3A, sa taas. Wala 13. namang 3 dyan. Yan, isulat ko pa yun. 13. 13, dito ay. Kung ba't siya naging 13, humiram siya ng isa kay 10. 10, oo. Kung bakit naman naging 10 yung 0, humiram siya ng isa kay 5. O, i-cross out mo si 0. 0, i-cross out ko kasi wala na siya. Gawin mo lang siyang 9. 10 dapat yan, pero humiram ng isa si 3, kaya naging 13 siya. O, 9. Si 5, gawin mo siyang 4. Okay, 4. 13 minus 8. 13 minus 8, bilang tayo. Bilang lang, kaya natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13. Ang galang mo silang 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. O, 5. Tapat mo dun sa 3. 8. Maglagay ka na muna ng Ay, 5. ng line dun sa baba para may separate yung answer mo. Ganyan. Yan. O, wala na. Ano na yun? Burahin mo yung 5. Bakit? Hindi na siya mare-recognize na 5. O, suot mo ulit yung 5. Ganyan na lang. O, 9 minus 7. O, kamayin lang natin. 9. Tanggalan mo siya ng 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umayos ay yung kamay mo O, pa. dalawa. Wala. Anong dawala? Dito, saan? Dun sa tapat ng 0 tsaka 7. Dalawa. O, 4 minus 1. Eh, ano yan? Guguhit-guhit mo ba yan? 4 Hindi minus na. 1? Hindi na. O, magkano? Yung kamay mo pa. Ayos mo. 4 minus 1. Dalawa. Makaturog ako. Dalawa kayo. Dalawa? 3. O, yapad pa na to eh. Edit na pa eh. Doon ka sa bed. Doon ka sa May bed ka ba? Papa, at ka din natangon. Healing, naka-bed na. Okay, sa ka din natangon. Len agad. Yeah! Binuluran pa niya kung sunta. O, next. Doon sa, madali na yan. Kasi mas maliit na talaga yung yung subtrahin. Sige na, sige na. Hindi ka na magbabaro-baro dito, okay na yan. O, 4 Yung kami. minus 1. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Tatlo, ba't bangking pa? Oh, ay Walas balik na. ako. O, 6 minus 3. 6 minus 3. Ano? Dito nga. Wala. Tatlo. Tatlo. Parehas lang sila. Tatlo. O, 9 minus 2. 9 minus 2. 1, 2, 1, 2. Yun na nga lang lapis ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ginawa akong chopstick ulit yung kamay ni Papa. 7. Ginalas na. Naabot na rin ako. Parang Magsasangsang pa ako ulit ng sim bukas. 7 minus 3. 7 minus 3. Paki Ang mga kwan, i-mental mo. Use your vision. Tingnan mo tuloy yung kay Maiko. Oo. Oo,
Ayusin mo naman sulat. Paano maintindihan ng teacher mo yan? Yung 7, ayusin mo. Yung, yung kamay ko, pwede na ako magsulat. Tama na. Babay na. Bye-bye guys. Yung kamay ko guys. Bye-bye. Please subscribe in my channel. So, hindi namin po tatapusin itong module mga kailan kasi madami kami ito. No? Bukas na lang po kasi meron na Nasa third page pa lang kami. Inaantok na rin ako kasi napagod din kasi ako mga kailan. So, para po sa mga parents dyan na kagaya ko, alam kong medyo mahirap po yung kalagayan natin sa ganitong setup ng pag-aaral ng mga anak natin mga kailan. Kaya nga nang sabi ko kanina, tayo naman po yung napapagod sa ating mga trabaho. And sa gabi lang yung time natin sana na makapagpahinga. Pero siguro, huwag po natin pabayaan yung pag-aaral ng anak natin. lang po. May ipagod. Let me finish first. Seryosong usapan to. So, huwag po natin silang pabayaan. I-guide natin sila. Kahit medyo pagod tayo, yung 20 to 30 minutes mga kailan, marami na rin po tayong ituturo sa anak natin. Hindi naman po persahan to. Nakakaintindi naman mo yung mga teachers. Kung medyo late mo ma-submit yung module, okay lang. Mababait naman ng mga yan, kausapin lang. So, that's all mga kailan. And before we end, please don't forget to subscribe And my channel. hit that notification bell button down below para po updated kayo sa mga bagong uploads ni Manong Ilocano. So once again, thanks for watching and good night mga kailan. Okay na.